Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So ayan, long time no see. So for today's vlogs, it's a TikTok tutorial. A quick tutorial lang for today kasi pauwi na rin naman ako. And yan, gabi na. Basically, this tutorial is, ano nga ba? Visible profile. Invisible TikTok profile? Hindi ko alam. So without any further ado, let's get started. Those doors, I'm a fool for your love. Okay, so for this tutorial is meron kayong dalawang option na pwede nyong pagpilian or pwede nyong gawin para magawa nyo yung invisible profile nga na yun. So, una is yung PicArt. Kung halimbawa kayo ay walang internet, ganyan, PicArt pwede nyo nang gamitin bilang paggawa ng profile nyo sa TikTok na invisible, ganun. And then the second one is yung remove.bg, which is website po siya. So online siya and kailangan ng internet, ganun. So wag na tayo patumpik-tumpik pa. Let's get started. Okay, so unahin na muna natin sa PicArt. So punta tayo sa application natin na PicArt. And punta tayo ngayon dito sa plus sign, this one. Tapos add photo tayo. All photos. Then, so hanap tayo ng ipo-profile natin. Okay, so this one. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa cutout. Then, select natin itong person. And wait lang natin siya mag-process. Ayan. Tapos, click natin ito or select natin ito. So, okay na ako dyan. Wala na akong babaguhin. Kung gusto nyo naman talagang pulidong-pulido, pwede naman erase nyo yung part na yan. Ganyan. Kayo bahala. Pero sa akin, okay na yan. Save ko na lang. Okay. Save to my stickers. Then, this one. Save ulit. Tapos, save. Okay. So, save na siya. Punta na tayo sa TikTok application natin. As you can see, invisible yung profile ko dito. Ayan. Ayan siya. Punta tayo ngayon sa ating profile, edit profile. Tapos, change photo. Punta tayo sa select from gallery. Lagay natin yung in-edit natin. So, ayan. Then, adjust nyo na lang. Then, save. So, tingnan natin. Okay. So, kailangan ng internet syempre kapag nag-upload photo tayo sa TikTok. Okay. Save na siya. Try natin i-check. Ayun. So, napalitan na natin siya. And then, the second one or the second option is sa Google Chrome. Punta tayo sa Google Chrome. And type natin remove.pg. This one is sobrang dali lang gamitin. Like, i-upload mo lang yung photo tapos sila na bahala mag-remove ng mga excess. Sobrang dali lang. So, ito siya. Ito yung interface niya. Then, click lang natin itong upload image. Tapos, mamimili lang tayo ng picture na gusto natin i-profile. Ito. So, this one ang tatanggalan natin. Uploading. So, wait lang natin yan. Yan. Unti-unti siyang lumalabas. Charot. Ay, so tagal. Okay, ayan na. Tapos, i-download natin siya. Kayo bahala kung download HD. So, try natin yan. Ay, no. Kailangan pala, So, download lang. Para wala nang sign up or sign in na magaganap. Okay, so ayan, downloading na siya. Open natin. Or, diretso na tayo sa TikTok application. So, punta ulit tayo sa edit profile. Then, change photo. Select from gallery. Then, select natin itong in-edit natin kanina. So, yan. Save. Okay. So, save na siya. X ulit natin muna yung TikTok. Para mag-ano siya, refresh. Okay, so punta na tayo dito sa me.
Ayan. Then, try natin to. Okay, so ayan na, invisible na siya. Oh, di ba? Taray! So, yun lang, sobrang easy lang. And, ang cute. That's it, Babs, for today's video or for today's vlog. So, thank you so much, Babs, for watching. Bye!